Isang hakbang patungo sa kinabukasan mo na kay ganda. Arriba, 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 tao gama. Umahon na bumangon ka, huwag kang mabagal, maiiwan ka. Arriba, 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 tao gama. Tara na mga kapatid, tayo na't magkapit-bisig. Pakinggan ang aking hinig, sa puso'y madidinig. Alubos na kasiyahan sa lahat ng pinagdaanan. Tao Gamapi, ang mahal nating kapatiran. Samahang walang iwanan, dito mo matatagpuan ang lahat ng kabuluhan. Basta't sama-sama tayo sa lahat ng mga laban para sa ating kapatiran. Bigyan natin karangalan, nang sa ganun ay mas lumawak pa ang ating kakayanan at kaalaman. Isang karangalan ang mapapilang sa dailang kapatiran. 51 taon nang umaariba, talagang di mapigilan. Kakamayan, kaapiran, turingang higit pa sa kaibigan. Maasahang malalapitan sa mga panahon ng kagipitan. Kaya tol, saludo, kasama mo ko sa dulo. Solido na to, di bubuho, mula sa apat naman na nagturo. Kaya sa isipan at sa puso, 3 skill yun ako, yan ang aking tatak. Isang gintong leon na may versikulong nagbibigay pugay para sa lahat. Isang hakbang patungo sa kinabukasan mo na kay ganda. Arriba, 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 tao gama. Umahon na bumangon ka, huwag kang mabagal, maiiwan ka. Arriba, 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 tao gama. Ating pinatunayan na ang kapatiran natin ay nagkakaisa. Sandatang ginamit sa dami ng hamon, ni tayo pa rin na magkakasangga. Kapatid sa kapatiran, higit pa sa pagkakaibigan na siyang turingan. Di man magkakadugong, ngunit merong respetong buo at may paninindigan. Iisa lamang ang ating mitiin na magampanan ng mga tungkulin na para sa bayan at mamamayan ay maipakita mabuting layunin at maging magandang ehemplo bilang triskilyo noon at hanggang sa ngayon. Ang tunay na diwa ng kapatiran na umabot ang 51 taon. Saludo sa kapatiran na naman ang pinagkaiba, pinagaligan o paniniwala sa likod ng kadiliman. Dinaanan na naging matibay na sandigan ng bawat isang matatag. Pagtitiwala, pagkaan na nanatili sa ating pananaw. Diwa talaga na salitang malasakit, nagitunay na kahulugan at dahilan kung bakit matatagan numandamin ng pasakit kabalikat ang mga kapatid na di pababayaan. Tulungan natin pinapairal sa ngalan ng kapatiran ng isang lakas sa pamamagitan ng mabuting mga aral. Ito ang pinakamaiging paraan at pinakamagandang halimbawa pinakita natin ang tanging patunay na ang Tao Gamapi ay kapatiran nagkakaisa. Isang hakbang patungo sa kinabukasan mo na kay ganda. Arriba, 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 tao gama. Umahon na bumangon ka, huwag kang mabagal, maiiwan ka. Arriba, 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 tao gama. Kapatid, kasanggana, batid mo na ba? Samahang kay tatag, mapatid, kailan pa ang piring sa mata? May hatid na ka ba? Sa dami ng palumanhid ng paa, sugat sa likod ay di ko dama. Ngunit pagkatapos sobrang saya, yung iba umiyak, padel na biyak ang aking tiyak. Kung anong halaga ngayon kahit sampat tumuwid, palaging may kapatid. Handa kang tulungan, handa kang damayan, maliman ay ituwid. Walang iwanan, anuman dumaan ay para ng panata. Ang layunin sa lipunan ay makatulong sa ating kapwa. Tama ng pilingan, tama ng bagayan. Isa lamang ang ating patuloy.